Hindi pala pinako yan, matatanggal ano. O kaya ano, paano yan, nakapako, natatanggal din. So maganda nga po sa inyong lahat mga ka-Uragon. Welcome sa Uragon Official Vlog. Andito naman tayo. Bali day 6 tayo ngayon para sa pag-fabricate natin ng bakal. Paggawa natin ng stirrup, tapos papakita ko sa inyo yung mga ganapan na dito sa ginagawa naming eskwela ng mga madre dito sa Matacon area. Ito nga mga ka-Uragon, ito yung nagawa natin. Tapos ayun, yan, napansin nyo na bagong fabricate ko pa lang yan kasi bago pa lang yun. Medyo may kalumaan yun dahil kinakalawang na yun dahil kahapon kasi yun. Ito ngayon, yan, tapos nakapatong na yan. Tapos ito, tapos dito naman bali patapos na dito nagbuhos. Kinakalas na yung ano, yung tawag nito, ang tawag niya ba? Ang tawag niyan? Hindi dito. Oh. Tinatawag na yung bar. Yan. Kinakalas na ni Kuya kasi ano na, alas 4:05 na yan. Inaubos na lang nila yung ano, yung halo. Kasi yung binuhusan nila ngayong maghapon, itong mga poste. Yan, bali 4 na poste na largo. Yan, yun, saka yun. Tapos doon may binuhusan sila doon na 2 posting para sa ano, pundasyon. Doon sa dulo na yun. Bali yung sukat ng binuhusan nila 150 by 150. Tapos yung pinaka kapal ng ating buhos ay 60. Tulad yan. Yan, naubos na lang nila yung halo. Tapos yan, tinakalas na. Tapos ito, may pinubuhusan din dito na isang pamposte, pinupulo na lang. Yan. Bali kapal din yan, 60 rin yung kapal niya. Ayan yung mga kuya natin dyan, ng mga masipag. Yan. Binuhusan nila dito. Bali nakapagtayo ng 3 poste. Ang gumagawa lang dito ay isa lang gumagawa dyan. Bali nakapatayo siya ng 3 poste. Yan. Last na lang, last. Punoon. Yan. Dana, bus na. Puno raw. Yan, nag-ayawan na sila kasi wala na daw. Ayan na. Tapos dito, yan, nakapagkabit na sila dyan ng ano. Meron na din dito. Ayan. Nakapaglagay na ng poste. Tapos dito may kinakabit pa. Patapos na rin. Patapos na rin yan, parno. Ayan, patapos na rin yan. Tapos doon, dito mayroon din. Yan ang mga kasama natin dyan, oh. Yan. Parang ginagawa mo, par? Anong ginagawa mo? Yung mga Uragon na nagkatali sila ng parilya. Yung sukat ng parilya ay sa 15 ba yan? 15 o 20 by 20. Ayan, 20 by 20. Bali ilang piraso yung latag yan? 10 kaya 20 lahat. Ayan. Tapos dito nagtambak na rin sila ng mga border para sa papatungan ng natin ng parilya. Yan. Tapos dito mga Uragon, dito na yung mga ginawa nila. Yan, ito na yung ano na kabit. Yan, bali nag-extend, nag-atras dito dahil mali ata yung pagkalagay ng poste, kaya nag-extend lang dito palabas, kaya napapansin nyo yun para may lugtungan. Tapos dito yan, nagkaroon na dito ng mga kailatag nila yung bakal. Tapos may forma na rin dito. Ayan, nagkaroon na rin dito ng forma.
ito na yung ginawang forma. Siguro Monday bubuhusan na to. Ayan, patay dito sa taas. Ito yung itsura nya. Nagkaroon tayong stopper. Ayan, stopper nya para di gumalaw, di umuga. Wali kulang pa itong mga, mga tukod dahil magkakaroon pa yan ng additional brace para di bumuka yung ating mga mga forma. Kumbaga inasimbol pa lang nila para nakahanda na pag dumating na yung materialis na sportress. Additional na lang tukod. Yan. Wah. Ano yan? Ano yan? Ha? Bensin ka naman kaya pagka. Bensin ko. Ayan. Lumit. Boleh. Tapos dito. Dito mayroon na rin dito. Nagpurma na rin. Na paano yan, par? Ayan. Naglagay siya ng kasi nagkakaroon ng nosing. May nosing pala dito sa gilid na to. Ayan. Ito na yung retaining wall natin. Di pa binubuhusan kasi pinaganda lang lahat kasi ang balak do kasi nito sabay-sabay yung buhusan. Kaya hindi mo na binuhusan yung retaining wall. Ayan. Ito yung itsura nya. Ayan. Ito dun. Ayan. Tapos dun nag-ano sila kuya ng buhangin tsaka graba para sa Lunes. Magbubuhos naman. Yan, tutukulan nila dyan para sa sa yan gumagalaw. Yan, pag na na to, pag na pako na yan, di na yan gagalaw para di na lumabas yung yung ating buhos. Paano? Boy, paano boy? Paano? Yay daw, yay. Yan. Tutukuran na para pag natukuran yan, hindi na yan hindi na yan bubuka. Yan. Di ba hindi ka nabubuka? Lipat na lang. Oh, lipat nyo na daw yung mixer. Ayan, nilipat na nila yung ginamit dun na sa mixer. Nilipat na dito kasi nga baka mga Monday nilipat na dito para sa buhos natin. Prepare ka nga Dadayo tayo sa saan? Yan, kasi dun gera dun Pero wag muna ngayon, baka madamay tayo sa gira. Ayan. Tapos tinatanggal na niya yung dahil parang kulang tayo sa sa sportress. Kumukuha muna dyan para pang lagay natin ng stopper. Tulad nito para di siya gumagalaw. Yan, para naka-stopper sila. Lahat yan may stopper. Ukraine. Tapos dito ginamit na lang ano pag gani? Kawayan. Yang kawayan. Bambu. Bicol bambu. Sa Bicol bambu daw. Ubod. Ano? Gulayin. Ubod. Pag sa Bicol, gulayo na. Yan.
Yan, dito daw ipipisto yung ano, yung mixer. Para sa Monday buhos. Yan. Ayan, pinipisto nila yung ano, yung sa mixer. Kasi para Monday buhos natin ito. Tapos kung mataas. So ayun mga kuragon, dito talaga pipisto yung ating mixer para Monday buhos na. At dito sa gilid, dito okay na ayos niya na. Dito naman sa kabila yan para matakpan naman yung ano dyan. Pag napako yan, okay na yan, lipat naman sa kabila. Kulang-kulang na kaya ako ay 20 na. Tsaka dito nagsisinsil si Buboy. Ba't nagsisinsil si Buboy? Para bumaba. Para bumaba. Kasi masakit. Ayun, pinapalawag dahil masakit. Tigas kaya sinipisi. Ayun. Dito pala yan dito. Yan. Kulog lang dito. Sana lang. Konektado doon. Sige. Board. So, bali ito kasi mga kuragon, nakapatong siya dito, bali mataas pa siya. Kaya sisinsilin to. Itong ano na to, sisinsilin niya rin yan. Tapos yun dun, para bumaba siya. Dahil masyadong naiangat yung pagbuhos. Yan, tumaas siguro ng mga 1 cm lang naman tinas niya dito, pero doon mga 1 inches na inaitas doon kasi sinsilin tong area nito para bumaba lang tong bakal para kumantay dito sa ano, sa forma para matakpan kasi nakaangat siya eh bababa yan. So dito di pa naka ano, di pa nakapagporma kasi kinapos ng sport dos saka mga pinulik. Bali hindi naman to pinulik kasi plywood lang to, ordinary lang. Tapos doon Monday ano na, hindi niya papormahan na. So yun yung mga kasama natin doon sa dulo. Naghihintay na lang dumating yung oras. Kasi out dito 4:30, bali 4:17 na. Konting oras na lang out na. Meron na rin tayo dito mga bakal. Ayan, nakapagpisto na rin yung mga bakal natin. Mga nakapagpisto na rin. Tapos yun, lahat na meron. Tapos yun, tsaka yan, meron din nakaabang. Ha? Ito kasi kawayan nito kagawa na. Ito sasayaw yung tinik-tinik. Ayun, may tinikling pala dyan. Ay, may tinikling pala dyan. May tinikling dito, may tinikling. Hindi ibig sabihin may ano pala dito. Meron dito magsasayaw. Magsasayaw, yeah. Masaya sila dahil ano na dahil masaya sila dahil Sabado na ngayon, naghihintay na lang ng sweldo. Ayan. Masaya sila walang ang pako. O yun, titipid sila sa pako para di masayang. Yun. Nakalak talaga.
So dito mga kuragon, ang ginawa namin na naglagay lang kami ng mga tukod. Kasi wala pa tayong, tulad sinabi ko, wala pa tayong kahoy, 2x2 saka 2x3 tapos plywood. Kaya ganito mo nilagay, tinukura mo na dito sa gitna para di lang yumadyad yung ating bumagsak yung ating bakal. Ayan. Para nagkagan lang. Ayan. Para di lang bumagsak. Ayan. Pagtikod, di na tulid, no? Itong kawayan na to, Oo. natapos ko. Sobra. Yan, ito. Papako ko kasi. Pag hindi pinako, matatanggal. Natanggal. Pag hindi pala pinako yan, matatanggal, ano? O kaya, Ito lumusaw. paano yan? Nakapako, natatanggal din. So, kapako ulit. Layo. Oh, wala pa rin. Karikit dapat. Parakitin mo para di gumalaw, ano? Karakitin. Ako. Yeah, Maria Marquez. Ano na yung bus? O yung bus. Ano bus? Bus terminal daw yan. Inulak na nila yung ano. Yan, ipipisto na natin yung ipipisto na yung ating ano. Maya-maya tagay na yan. Lagi nakarikit. Ayan. Uy. Lagi ba tungtungan? So dito na yan dadalhin mga kuragon dito. Yan yan ilalagay. Yan. Pag nailagay nila yan, Monday, buhos. Kaya tinatapos tong dito, banda. Dito. Sa gulong, sa gulong. Saburay. Ayun. Dito banda. Tapos yung tapon nung buhos dito. Bali magkakaroon dito ng sukal lalagyan ng halo. Ano tama sa dito? Bumatang na hindi kamsa. Dito meron pala. Tama sa din kay mo ya. Dili ka utang mo sa din kayo sa kani. Hindi ka mo na. Kaya sa din man ang mixing board. Sagad na dyan ang mixing board. Sa din yung gulong. Para di yan yung bangga. Ano? Angat. Hari ko. May ano dyan? Chul dengan tuloyo. Bariki. Dan irrekit. Balita.
Yan natin pakain. Oh, nangyayin mo na kasi alin ni kayo pinagmahal ang ate. So naghihintay na lang mga Oragon ng oras. Ang oras natin ngayon ay 4:25. Yan. 5 minutes na lang, uwi na. Ito may martilyo. May barita dyan? Yung barita mo. Ito yung barita oh. Yung barita oh. Yung barita. Ayan, ayan. Yan. Yung kabra yun, yung kubra. Yung kubra yun. Yung cobra dito. Yan. Binananggal. No. Utak ko. Hari na. Dito. Ayun to, naglibot. Hari dapat pa. Ang daw, sabi mo ba nabili mo? Nasa. Ayan o. Ayan. Nasa, sabi mo ba nabili mo? Sabay, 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 sabay. Oh. Mana ka babae din nakaruta. Grabe kalokohan. Tama daw. Para hindi na ako diyan. Tama itak ko yung sabi ni Kim. Taasun ko. Ayun. Hindi kung hindi na sa inyo ukol dyan. Sampol, sampol. Tapos sabi na yung back. Timbol. Wala akong mantik. Ay, tinawag sabi. Sampol. Kawain tatanggalon. Tuntungan din na. Ayun. So okay na, okay na. Okay na. Okay na, 30 na. Okay na. Bukas naman. Bukas naman, bukas naman. Bali, pag-ilagay yung ano na yan, yung makina na yan. Tama na, stop na. Kasi alas ano na, 4:30 na. Sa Monday naman tayo. Baliktad eh. Sabi na tayo baliktad. Baliktad yung ano, ng mixer. Yun. So tara na mga Oragon, pahinga na tayo. At yung mga gamit kailangan may ligpit para hindi magkawala-wala. Mga gamit! Mga gamit. Mga pala! Oh. Mga kapra! Oh. Yan! So tara na, doon tayo sa barracks para makapagpahinga habang maghihintay ng sahod. Aray ko. So ayan nga mga Oragon, ito yung kaganapan dito sa aming site, yung mga ginagawa namin. Pahinga na dahil oras na. Para sa Lunes naman tayo magkita-kita. Magtrabaho naman.
Ayan. Ito yung ating bodega. Ayan. Isiminto natin dyan. So ayan nga mga Kuragon, hanggang dyan na lang ating video. Maraming salamat sa mga nagsusuporta sa aking ginagawang vlog. Sana itangkiligin nyo to dahil mayroon din kayong matututunan dito sa mga pinapakita ko. Nagbibigay ako ng mga tutorial at ng mga ideas, kaya sana suportan nyo. Maraming salamat sa mga nagsusuporta.